So timba-timba po yung ano guys dito guys, mga lambay or mga crabs. Yan, balde-balde po yan, kung makikita nyo yan. Ang dami. So, may mga isda din po, ayan, mga laking isda. Hi guys, ayan, welcome to my YouTube channel and good morning. Ayan, papunta na kami ni Kuya sa fish market ngayon. Kami kasi bibili kami ng isda na fresh, di ba Kuya? Yan, si Kuya. Isda, bibili natin Kuya doon. Ano kaya mayroon doon ngayon? Mga ibis, ano pa kaya? Guno. Ha? Guno. Guno, ayan. So, dito na kami ngayon sa ano, mga kabisdak sa elevator, ayan. Para kami mga alien daw, naka ano. Para mga alien talaga. Ayan, ito. Tapos na kami ulit. Ayan. So, mga ilang kilometer kaya Kuya mula dito papunta doon? Mga 1.5 kilometer, ayan. So, mula dito sa bahay namin papunta doon sa bagsakan ng isda. Ayan, so abangan nyo mamaya, ayan, doon. Kasi mahaba-haba to paglalakad, ayan. So, dito na lang muna, tapos pagdating doon, magbablog ako ulit. Continue natin. Ayan. So, ayan po, ayan, naglalakad pa kami ni Kuya. Ayan yung bahay namin sa likod, oh. Kung makita nyo yan, yung bahay namin yan doon. So, ayan, going to seaside kami ni Kuya, oh. Ayan. Ayan. Tingnan mo, oh. Pregnant. 3 months. Ayan. So, sige. Kita-kits mamaya. Para naman ay yung pregnant ano nito, puwas-puwasan. So, mamaya guys, ayan. Abangan nyo mamaya doon sa loob ng bagsakan ng isda, ayan.
guys, nandito na po kami sa loob ng fish market. So kung mapapansin nyo yan, daming mga tao kasi nga bulungan yan, yung bandi-bandira yung mga isda sa loob. Tapos makukuha mo lang ng mura lang. So yan ang ingay sa loob. Yan po. So tara, silipin natin, samahan niyo ako, silipin natin ano yung mga isda na pwede nating mabili doon at mura lang. Timba po yung guys, dito guys, mga lambay or mga crabs. Yan, balde-balde po yan, makikita yan. Ang dami. May mga isda din po, ayan, mga laking isda. Yan, ang ganda oh. May mga isda oh. Basket po yan, sobrang dami, grabe. Murang isda dito, fresh na fresh. Yan oh. Ayan po, makikita nyo po yan, ang isda ang lalaki oh. Grabe. Dito lang yan sa bagsakan ng guys. Lalaki ng mga isda oh. Nasa mga 5 kilos, 10 kilos to guys, yung isda to. Pansin nyo yan oh, laki. Ayan. So puro isda yan. Ayan. Ito yung tinatawag dito na bulungan. Ayan. Ang laki oh. Oh. Sarap yan, sugba. Yan yung mga isda dito guys, lalaki oh. Naka-plastic yan. Yan, yung iba naka-basket. Laki oh. Sarap pang sunog ba. Yan po, mga timba-timba na mga isda yan. Yan, so dito sa bulungan, tinatawag na ng bulungan. Yan oh. Puro mga isda yan, yung mga laman sa basket. Ayan. Oh, dami yan.
Yan, pusit po yan. Yan, pusit na malalaki. Ano? Puro pusit yan na fresh. Yan, puro pusit po yan. Puro pusit po yan, basket ng mga pusit. Yan. Sarap yan. Calamaris. Dami, di ba? Grabe sa sobrang yaman ng isda dito at saka yung crabs, ayan. Ayaw, pupulutin na yun. Ewan ko anong isda ito, guys. Ano? Muna natin to. Ayan. Sayang. Ayan, oh. Ayan. Ito. Ito, may laman pa, oh. Laki, oh. Crabs, oh. Tinatapon na lang nila. So, ayan po yung bangka nila. Ayan, kung makikita niyo yan, bangka nila yan. Ayan, mga pang isda na bangka. Basket yung makikita mo, basket yan. So, mga isda po ang laman yan. Iba-iba ang laman yan. Yan. Unload yung mga isda kasi para libo doon sa loob. You know? Makikita niyo yan, ang laki ng mga isda na yan. Dala ng ng tao. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.